sikat na aktres na ngayon ay lumalaban sa malubhang sakit. Sino siya? Binansagan na Queen of All Media at isa ring negosyante kung saan siya ay tanyag sa paghuhosting at may maraming hinawakan na mga pelikula noon. Ngayon ay hindi na siya makikita sa television at kahit na sa advertisement. Palagi na lang siyang nakahiga at patuloy na ginagamot ang kanyang sakit. Maraming taong nakakakilala dito dahil siya ay pinakamagandang babae sa industriya ng showbiz at galing sa tanyag at marangyang pamilya, siya ay walang iba kundi si Cristina Bernadette Cuanco Aquino o mas kilalang Chris Aquino. Si Chris Aquino ay bunsong anak ni na Senador Benigno Aquino Jr. at dating presidente ng Pilipinas nga si Corazon Aquino at kapatid ni dating presidente Benigno S. Aquino III. Ipinanganak siya noong February 14, 1971 sa Quezon City. Sa ngayon siya ay nasa 51 taong nagkulang. Ang mga sikat na pelikulang ginampanan ni Chris ay ang mga Pidudida Sabay Tayo at ang horror movies na Feng Shui at Sukob na kumita sa halos 114 million pesos. Isa sa mga patok nga mga pelikula noon. Host din siya sa Star Talk sa GMA Network kasama sila Boy Abunda at Lolit Solis. Kalaunan ay lumipat siya sa ABS-CBN at nagkaroon ng mga programa. Isa na rito ang Today with Chris Aquino. Game ka na ba? The Pass kasama si Boy Abunda. Sinasabi nila na mas mahal ang talent fee kay Chris dahil na rin sa kanyang katanyagan. Naging live-in relationship niya ang batikang aktor nga si Philip Salvador at nagkaanak sila ng isang batang lalaki noong taong 1994. Taong 2003 ay nagkarelasyon din sila ni comedian Joey Marquez at kalaunan ay nagkahiwalay din sila at sinabi niya na may STD ang nasabing comedian. Ikinasal si Chris Aquino sa PBA professional player James Yap sa isang civil marriage ceremony noong July 10, 2005 at 2007 ay nagkaanak sila ng isang lalaki na pinangalang James Carlo o Bimby Aquino Yap Jr. Taong 2010 ay nagkahiwalay din sila sa ama sa nasabing anak. Taong 2018, na-diagnose si Chris Aquino ng chronic spontaneous urticaria at pumunta siya sa Singapore upang magpagamot dahil siya ay natatakot na magkasakit ng lupus. May 2022 ay lalong lumala ang kanyang sakit kung saan nakitaan naman siya ng ibang sakit na tinawag nga autoimmune thyroiditis at vasculitis. June 2022, nadagdagan naman ang kanyang sakit na tinawag na eosinophilic granulomatosis na may diagnosis ng polyangiitis. Sa ngayon, siya ay patuloy na lumalaban sa kanyang karamdaman at nagpapagaling sa United States of America. Ang katanyagan at kagandahan ay hindi habang buhay kaya mas mabuting piliin ang maging mabuti sa kapwa upang manatili tayo sa kanilang puso't isipan.